tayo guys. Let's go. Kain is life guys. Ludi. Ang sarap kaya pag may sausawan. Balitaan ka ba dun? Tutupan? Ha? Wala? Pasensya na guys ha. Nagtatanong yung amo ko eh. Ganito kumain na mabilisan guys. O, tinan nyo. Ayan. Yung, ano ba yun? Yung unggoy sa bukid. Ganito kumain, no? Sarap. Sorry.
No? Mm. Sana nabusog kayo sa katingin sa akin, guys. Bye-bye!